Praise God. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa ating pong pagsisimula, ating pong basahin ang ating teksto mula sa Psalm 24. Tayo po ito mayong lahat at magbigay galang salita ng Panginoon. Psalm 24 verses 1 and 2, sabay-sabay po nating basahin. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it, for He founded it upon the seas and established it upon the waters. Tayo po'y manalangin. Our God-loving Father, we thank You for You created the heavens and the earth, O God. You created us, Father, and You have loved us, Father, without condition. And we have the reason to praise You, to glorify You, O God, to lift up Your name in our midst, Father. And as we meditate Your words this afternoon, Lord, speak to us, encourage us, motivate us, Lord, to serve You more. Hallelujah. We thank You, Lord. We give back to You all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen. Praise God. Tayo po'y makakaupo. Sa itong buong pong ito sa buong July, ay magkakaroon po tayo ng tinatawag na serie ng pag-aaral patungkol sa Principles of Stewardship. Ang una po ay yung tinatawag na ownership, Principles of Ownership. Pangalawa ay yung Principles of Rewards, Principles of Responsibility. And finally, sa huling linggo ng July, ay yung tinatawag na Responsibility of Reward. At ngayon pong araw nito ay sisimulan natin ang ating pag-aaral patungkol sa tinatawag na ownership. Pero bago sa lahat ay tingnan natin kung anong ibig sabihin ng stewardship. Ang stewardship daw, ang pinakamaikling o simpleng kahulugan nito ay yung tinatawag na managing of the property of others. Or managing the property which is not yours and which is not mine. Ginamit po itong stewardship na to even in the Old Testament time, biblical time. Kung maalala niyo si Abraham, sabi dito, yung kanyang katiwala, yung kanyang steward is having full charge over his master's family flocks and other property. In fact, yung kanyang steward, siya yung isa sa mga naghanap, o siya yung naghanap ng mapapangasawa ng kanyang anak na si Isaac. Sumunod ay, So, having full oversight of his master's affair. So, ibig sabihin, alam niya kung ano yung schedule, kung saan pupunta, kung halimbawa magsasalita siya, alam lahat ng kanyang steward. In short, he can be an overseer, he can be a bishop, he can be a treasurer. Sa New Testament, ginamit ang steward as treasurer. And a director, or sa panahon natin ngayon, tinatawag na personal assistant. O sa simpleng salita, alalay. Okay? So ito po yung steward. Tagapamahala. Okay? Ngayon, ano naman yung tinatawag na ownership? Napabilis yata. So ownership is the ultimate and exclusive right conferred to by a lawful claim or title subject to certain restrictions to enjoy, to occupy, to possess, rent, sell, use, give away, or even destroy an item or property. So conferred to, meaning to say awarded to or granted to, favored to, yung pong ibig sabihin ng ownership na sa magitan ng isang pinangahawakan natin. Tayo, ang pinangahawakan natin ay tinatawag na deed of sale. Pagka bumili ka ng isang property, ito man ay kotse, bahay o lupa, ibibigay sa iyo, magkakapirmahan kayo sa harapan ng attorney at ang tawag doon ay deed of sale. So meron ka ng pag-aari, legal, mula sa gobyerno. Ngayon ang tanong, kailan ba nagsimula itong tinatawag na yung idea ng ownership? Nasa Biblia ba ito? Ang alam lang natin, ang ownership ay sa ating Diyos lamang sapagkat siyang lumikha ng lahat ng bagay. He owned everything. Pero tayo ba may pag-aari pa tayo dito sa lupa? Kung uugatin po natin kung kailan nagsimula ito,
it dated back from 428 BC by an ancient philosopher called or named Plato. At sinundan siya, o yung kanyang estudyante, na si Platito, ay hindi pala, si Plato and then si Aristotle. Si Aristotle pala yung susunod, hindi si Platito. Okay? So, tinetesting ko lang, baka may natutulog na. By the way, pagka maghihilik po kayo, pag masyadong palalakasan, baka magising yung katabi ninyo. Okay? So, si Aristotle po, after approximately 44 years, ay pinagpatuloy ito ni Aristotle for one main reason. Kung bakit nila pinatupad ito? To enable the people to enjoy yung fruit of their labor. Yun pong ibig sabihin ni Plato at ng si Aristotle. Para ma-enjoy ng tao, sino man ang nagtatrabaho, ay makamtan niya ito at ma-enjoy niya ito. So yun lamang po ang ibang dahilan. At dahil dito makikita natin na nung sinimulan ito ni Plato and then Aristotle, inadapt na rin po ito na tinatawag na empire, yung Roman Empire. Alam po natin na ito ay pinamunuan ni Julius Caesar. Okay? After 200 years. And then, after approximately 100 years, nakita nito ng Britain noong 146 BC, inadapt na rin nila itong sistemang ito. At doon nagsimula yung tinatawag na imperial ownership. Kaya minsan makikita nyo sa atin, sinisigaw ng mga demonstrador, bagsak ang imperialismo. Diba? Kasi wala nga tayong pag-aari ng karamihan o ng iilan. So doon nagsimula yon. Doon sa Britain, tinatawag ito na imperial ownership o tinaguriang feudalism. Ano ba yung feudal system? People work and fought for the nobles or for the royals or for the lords. Lord kasi ang tawag sa mga namumuno sa UK, di ba? For the people in exchange for holding a piece of land. Ang tawag naman sa kanila ngayon ay tenants. So doon nagsimula yung sa atin. In fact, meron pa rin sa ngayon kung pupunta kayo ng Tarlac, katabi lang ng aming barangay, pag-aari ng Hacienda Lucita. So ito, pag-aari ng mga kowang ko, and then inaward nila. At ito, ang mga tao doon sa paligid na ito ay naging mga tenants. Okay? So, tuloy natin. Ewan kung kilala niyo ito si Kevin Cahill, author ng Who Owns the World. Ang sabi niya, the world relative to its human population is quite large. It is 123 billion acres in size, of which 37 billion acres are land. So yung buong mundo daw, maaaring nakipag-coordinate siya sa NASA, nakuha niya ang diameter ng mundo at dinivide niya into acres. Ang sabi niya, there are 123 billion acres ang buong mundo. At ang 37 billion acres na ito ay lupa. Na kung i-divide natin sa kasalukuyang population ng mundo ngayon na 7 billion, humigit na, kasi January pa yon, 2017 January, na itala yung 7 bilyong tao sa balat ng lupa. So for after 6 months, marami nang naidagdag uli. Kung i-divide natin yung 37 billion acres of land sa 7 billion population ng mundo, at least bawat isa ay merong at least 5.2 billion acres. Kung kukunin niyo yung katumbas, kung gaano kalaki yung 1 acre, it is 0.405 hectare. So 5.2 or 5 times 4 equals, bawat isa sa atin, lalaki, babae, at yung kasisilang na sanggol sa ngayon, dapat ay nagkakaroon siya ng at least 2 hektaryang lupa. Imagine. Sino pong walang lupa dito? Pakitaas ng kamay.
Imagine dapat ina-enjoy natin na 2 hektarya bawat isa sa atin. Pero nasan tayo? Kinakailangan magtrabaho. Di tayo dito sa Bahrain para makabili ng piece of land, pagtatayuan pa natin ng bahay. How about yung hektarya na pagtataniman ng mga pananim? Wala pa. Bahay pa lamang. So sabi nga natin, may lupa ako, nasa paso. So yun pa lamang aking lupa. Okay? So kung may projection ito, by 2015, lalaki ang population ng by 9 billion. So 37 billion divided by 9 billion, it will be 4 billion acres. Multiplied by 0.405, approximately, meron tayong 1.6 hectare. Okay, malaki pa rin, di ba? 2050, sinong abot dito ng 2050? So at least meron kang 1.6 hectare of land. Okay? Kaya lang, ang problema, pag-aari lamang ito ng iilan. Sabi nga, si Queen Elizabeth, sino po nakakilala kay Queen Elizabeth? The second. Buhay pa ngayon, di ba? Siya pa rin ang nag-ahari. I think she is the eldest monarchical leader na nabubuhay pa sa balat ng lupa. Kasi si King Saud, namatay na. Ang present king ng Saudi ngayon ay si King Salman. So siya na lamang ang natitirang pinakamatandang monarchical government. Pag sinabi natin kasing monarchy, ang buong lupain, by the way, he's a queen of 32 countries. And he's the head of the Commonwealth of 54 countries. Na kung saan, kung susumahin mo yung populasyon ng kanyang nasasakupan, ay binubuo ito ng at least quarter of the population of the world. At nagmamay-ari ng at least 6.6 billion acres of land. Ang sabi nga nila, sabi ni Kevin Cahill, ang sabi niya, kung i-convert daw ang lahat ng land holding ni Queen Elizabeth, siya ang pinakamayaman sa buong mundo. Or, kasi alam natin si Job ang pinakamayamang tao na pinakamayaman na nabuhay sa balat ng lupa. Pero ayon kay Kevin Cahill, kung i-convert ito ng cash, she will be the richest person living on earth. So nasira na yung yung record ni Job. So siya yung pinakamayaman. Tanong niyo kung sino yung susunod. Sino nga ba? Yung nagsimula ng Saudi Arabia, si King Ibn Saud. Kaya tinawag na Saudi Arabia, King of Arabia. Saudi Arabia. So, ayon kay Kevin, he owns the land, entrust to the people, and he considered as a gift from God. Ganon din naman yung paniwala ni Queen Elizabeth. Pero merong mas bago ngayon. Maaring hindi nyo pa alam, hindi ko rin nasabi kaninang umaga. Yung Pope na nagmamay-ari ng Vatican, siya ba nagmamay-ari ng Vatican, ng Rome? Kung i-kukolektahin mo lahat ang kanyang yaman, kasama ang Vatican, and all the property that they have around the world, kung saan nakatayo yung simbahan, at saka yung lupain ng simbahan, pag-aari nila lang lahat yan. Siya ang lalabas na pinakamayaman sa buong mundo. Ayon kay Kevin. Lalampasan pa niya si Queen Elizabeth. So imagine, lahat ng lugar, merong Katoliko, may simbahan, merong lupain, pag-aari lahat yan. Pag pinagsama-sama mo ito, mas mayaman pa siya kay Bill Gates. We know that Bill Gates is the richest man on earth in terms of net worth, 84 billion. Sa Pilipinas, sino? Si Henry C. So, ngayon ang tanong, kung sabihin ng mga ito, dahil sa aking kagalingan sa negosyo, dahil sa aking talino, dahil sa aking skills, na-acquire ko lahat ng yaman na ito. Pwede ba natin sabihin na ganon?
Ang sabi ng Deuteronomy 8:17 and 18, kung titingnan po natin, ang sabi rito, Deuteronomy 8:17 and 18, you may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. Totoo nga naman, di ba? Pero wag tayong hihinto doon. Dahil pagdating ng verse 18, ang sabi niya, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth and so confirms His covenant, which He swore to your forefathers as it is today. So, merong pasubali. So, ibig sabihin, ang Diyos pa rin ang nagbibigay ng lakas, ng abilidad, ng kaalaman, ng lahat-lahat. So, hindi mo pa rin sasabihin na pag-aari ko ito. Ultimately, galing lahat sa Diyos. So if you think about your money, how you think about your money? Pag pinag-usapan kasi natin yung treasure, ito yung mga dapat na pag-service natin sa Panginoon, yung ating treasure, yung ating time, yung ating talent. And when we talk about treasure, we talk about money. Di ba? So, how we perceive about money, how you think about your money, our money. Ang sabi nila, merong nabuong kanta noong 1976 na pinasikat ng ABBA, yung money, money, money. Oh, familiar kayo lahat, di ba? Nag-react kayo lahat eh. He's so funny, it's a rich man's world, sabi doon. Then, may sumunod pa, mahaba yun eh. Money, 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 it's so sunny. It's a rich man's world. So, ibig sabihin, pag may pera ka, ano sabi doon? You're funny, you're sunny. Ibig sabihin, maaliwalas ang buong mundo. Di ba? Pag wala kang pera, parang napakadilim ng mundo, di ba? Totoo ba? Totoo ba yan? Wala kang pera eh. Parang pinagsakluban ka ng langit, kaya madilim. So, iba pag may pera ka, maaliwalas. No? So, yun. Ang tanong, ito, does money changes how you think, or how we think, and how we behave? Yes or no? Yes, maraming yes. Pag marami ka raw pera, siyempre sikat ka, di ba? Katulad ni Bill Gates, katulad ni Henry C., katulad ng owner ng Jollibee, hindi na mabilang ang pera nila. Si Manny Pacquiao, kailan lang nanalo siya ng 500 million pesos. Kahit natalo siya, di ba? Alam niyo ba yan? $10 million. Talo panalo. $10 million ang kanya. So, multiply mo lang ng 50. Meron siyang 500 million pesos, $500 million. So, sinong hindi magsasaya doon? Kahit natalo ka, meron kang $500 million pesos. Okay? So, ang sabi nila, more money, less empathy. Tama ba yan? Ang empathy kasi ay yung consideration mo o yung concern mo sa iyong kapwa. So, ibig sabihin, more money, less empathy, ibig sabihin, wala ka ng pakialam sa kapwa mo. Wala ka ng pakialam sa kapitbahay mo. Wala ka ng pakialam sa kaibigan mo. And by the way, money leads to addiction. Or it is addictive. Kaya mga milyonaryo, bilyonaryo, walang tigil na bukas ng lahat ng negosyo, hindi pa sila makontento sa 1 billion, gusto lang maging 10 billion, 20 billion. By the way, ilang digits na bang naipon niyo sa bangko? 6 digits na ba? 2 digits. 10 dinar. At least, pag uwi nyo sa Bahrain ng Pilipinas, meron ka ng 6 digits. Kasi meron ka ng, kung 6 digits, meaning 900,000 na yan, di ba? O 999,000. Pero pag 7 digits na, ilan na yon? O 10 digits, bilyonaryo ka na. So, ibig sabihin, nag-iiba ang pag-iisip, nag-iiba ang pag-uugali. Tanong mo yung katabi mo, nag-iiba nga ba ang ugali mo pagka nagiging mayaman ka? Pagka nagiging marami kang pera? Tingnan natin, pag umabot sa milyon yung pera ninyo, kung ano ang ugali ninyo. Okay. So, it leads to addiction. Why? Because lalo na yung mga mayaman, yung mga anak ng mga mayaman, dahil sa maraming bisyo, maraming droga,
pasalamat tayo ngayon dahil sa ating presidente, his war on drugs. So, ibig sabihin, matitigil na. But before that, kapag ka mayaman ng isang anak, pagka isang anak ay mayaman o anak mayaman, maraming bisyo, nandiyan ang droga, nandiyan kung ano-ano, lahat, inuman, lahat. Okay? So it leads to addiction. And ayon sa statistics, maraming mga nagsusuicide, karamihan na nagsusuicide ay mga bilyonaryo, milyonaryo. Siguro, ganon. Tingnan natin ito, familiar kayo dyan? Ang tawag dyan na influenza. Influenza, alam natin yan, yung flu, di ba? It's a contagious respiratory illness resorting to or caused by nose infection, throat infection, lung infection. At kung hindi mo mapipigilan o makukontrol, mauuwi ito sa pneumonia o bronchomonia o pneumonia. And then, finally, mawawala ka na sa mundong ito. Pag hindi mo naagapan. Yan ang influenza. Kaya pag may influenza tayo, kaagad tumatakbo tayo sa doktor. Kasi alam natin na pag lumala ito, delikado. Mamamaga yung tonsillitis mo, lahat-lahat. At talagang lalagnatin ka, tataas ang temperatura mo, pati high blood mo. Lalo pag wala kang pera, lalong tataas ang high blood mo. Okay? So, ano naman yung isa? Affluenza. Familiar ba kayo sa word? Sinong familiar sa word? Pakitaas po ng kamay. Merong isa doon. Dalawa. Ang affluenza daw ay, ayon sa pag-aaral, nagsimulang gamitin ito noong 1954. A year bago ako ipinanganak. Napakatagal na pala, pero ngayon ko lang nabasa. Okay. So, affluenza. Ano ba yung affluenza? It is a painful, contagious, transmitted disease due to yung over ano yan? Kalimutan ko yata yun. Anxiety, yes. Resulting to dog pursuit of more. Parang, alam niyo, aso pag nagugutom, nauuhaw, hinihingal siya, labas ang dila, dog pursuit of more. Ibig sabihin, yan ang affluenza. Nakita niyo yan, walang tigil na nagbibilang ng kanyang pera. Sabi niya, kulang pa ito. Gusto ko ba? Yun ang affluenza. I want more. I want more. That is affluenza. Kung ibibigay natin ang kahulugan ng affluenza, it is consumerism. Okay? Ang symptoms daw nito, madali lang ang symptoms nito. Lahat tayo makaka-relate dito. Shopping fever. Pagka may sale dito, may sale doon, wala kang ginawa, hindi ka nakakapag-stay ng bahay. Kasi gusto mo mag-shopping na mag-shopping, kahit di mo kailangan. Kasi sale naman ngayon. Pagkatapos, tatambak mo lang sa bahay. So that is the symptoms of affluenza. Okay? Pero huwag kayong mag-alala dahil merong cure. Meron daw cure ito. Sabi doon sa umaga, mag-tights ka raw. Pero hindi po yun ang cure. Later on, yun ang pag-uusapan natin. Okay? Ang cure daw nito ay learn to be content. Yan ang cure. So sa halip na, kahit na may sale dyan, kabi-kabila ang sale, hindi ka lalabas. Kasi parehas din naman yung una tinaasan nila, tapos bababaan nila, ganun pa rin ang presyo nun. Okay? So yun po ang ibig sabihin nun. But what does the word say about money? What does the Word of God say about money? Ano ba sinasabi ng Diyos patungkol sa, anong salita ng Diyos patungkol sa pera? Ayon po sa, meron daw pong around 2,350 verses that talks about our money and our possessions, whatever we have. Lahat ng possessions natin. So, 2,350. Ibig sabihin, hindi biro, interesado ang Diyos sa ating mga pananalapi. Yun po ibig sabihin. Kaya sabi niya sa Matthew 6:21, For where your treasure is, there your heart will be also. Kaya importante. Kaya interesado ang Diyos. Dahil kapag ang focus ng iyong puso
ng iyong pag-iisip ay nandoon sa pera, ibig sabihin, nandoon ang iyong real priorities sa buhay mo. At sabi niya doon sa Timothy 6:10, 1 Timothy, "For the love of money is the root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs." Hindi pera ang ugat ng lahat ng kasalanan, mga kapatid, but the love of money ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan, ng kasalanan. At ang sabi doon sa bandang uli, sabi niya, they have wandered from their faith. Pagka marami kang pera, syempre, abala ka doon, ang puso mo nandoon, so hanggang sa namalayan mo, nawala ka na pala sa loob ng BCF Church. Kasi nandoon ka nagsha-shopping. No? You want to spend your money. You want to enjoy your money. Okay? And finally, and pierce themselves with many griefs. At the end, nandoon, punong-puno ng overload na siya. Ando na yung anxiety. Nagugulumihanan na siya. No? Ayon kay Pastor Rick Warren, ang sabi niya, wealth is certainly not a sin, but failing to use it for God's glory is. So yun po yun. Hindi po masama ang kayamanan. Hindi masama ang kapera. Pero dapat, ang pera natin ay, gagamitin natin ito para sa kapurihan ng Diyos. Okay? Then and only then we can enjoy the blessings that God gives us. Okay? So next. Lumampas tayo. Sabi dito, stewardship begins and ends with the understanding of God's ownership of all. So, ito rong ibig sabihin ng ownership, ng stewardship. Magsisimula at matatapos doon sa idea na ang lahat ng bagay ay pag-aari ng Diyos. At yun din sinasabi doon sa Isaiah chapter 40 verse 12. Ang sabi doon, who has measured the waters in the hollow of his hand? Or with the breadth of his hand, mark of the heavens was held the dust of the earth in a basket, or weigh the mountains on the scales, on the hills in a balance. Kung sinasabi mo na ang lahat ng, sabihin natin na katulad ni Queen Elizabeth, ni Bill Gates, o kung sino pa mga bilyonaryo na pag-aari ko ito, sa akin ito, pinagpaguran ko ito. And yet sabi ng Panginoon, sinong makakapag-sukat ng kalaliman ng tubig sa inyong mga kamay? Sinong makakapag-sidlan o makakapaglagay ng lupain ng mundong ito? Sino makakalagay sa isang sisidlan? O sino ang makakapagtimbang ng bigat ng mga bundok? And then sabi dahil si Job maraming mga katanungan din eh. And then sinagot niya. So sa Job 38 verse 4, ang sabi niya, nasaan ka ba? O nasaan ka? O nasaan tayo? Nung i-lay down kong foundation ng earth. And then sasabihin mo, pag-aari mo ito, pag-aari mo yan. It all God's. Okay? So yun po ang sinasabi. So dito makikita natin ngayon na napakahalaga na makita natin na tayo ay mga steward lamang, hindi may nagmamay-ari. Okay? Dahil ang sabi niya ito yung first point natin, all things belongs to God. At sa Genesis chapter 1 verse 1 pa lamang sinabi na, napabilis. So Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning, God created the heavens and the earth. So ibig sabihin, kinreate niya ang mundo, ang kalangitan, so sa kanya lahat ito. Kinrate niya ikaw at ako, so pag-aari niya tayo. Kinrate niya o dinisenyo niya yung hardin upang ilagay doon si Adan at si Eva upang to work it out and to take care of it. To work on it and to take care of it. Yun lamang hindi naman sinabi kay Adan at kay Eva, ito yung inyong property, pag-aari niyo ito. No. You have to work on it and you have to take care of it. Even sa lahat ng mga nilikha ng Diyos, mga hayop. In fact,
binigay ng kapangyarihan si Adan upang bigyan ng pangalan ng lahat ng mga hayop. But ultimately, nakita natin, because of disobedience ni Adam and Eve, pinalaya sila sa hardin. Meron ba mababasa sa Bible na, wait Lord, total palalayasin nyo na kami sa hardin na ito, mag-iimpake muna kami. Baka maipadala ko sa LBC para meron kaming gamitin doon sa pagdadala mo sa amin o pagtatapunan mo sa amin. Wala namang ganong nababasa natin, di ba? Immediately pinalaya sila, kamay-kamay. Walang dala kahit na ano. Wala nga silang damit eh. Paglabas nila, doon pa lamang sila dinamitan ng Panginoon. Okay? So wala sila ni anumang dala. So doon sa hardin, nakita natin, when God told them that you have to work on it and you have to take care of it, at the end, ang iyong salary, kumbaga, pwede niyong kainin ng lahat ng punong kahoy niya sa hardin. Maliban lamang sa isang puno. So yun ang pinaka-benefit nila. Hindi nila kinakailangan katulad natin na magtrabaho para maghanap ng ating kakain. Nandun lahat ang pagkain. What they will do is just to take care of the Garden of Eden. Okay? So, since God created everything, He owns everything. Tama? Kaya sabi dito, creation denotes ownership. Pag nilikha mo, pag-ari mo. Ay, nung pinag-aaralan ko ito, biglang pumasok, sabi ko nung bata ako, naalala ko na gumagawa ako ng ganitong laruan. Sinong nakaranas na gumawa ng laruan na ganyan? Helicopter yan. Ha? Helicopter. Dahil sa wala kaming pambili ng laruan, kinakailangan, mag-isip ka kung ano yung pwede mong gawin. So, nangalap kami ng lata-lata, and then nagdisenyo kami, and then nag-manufacture kami. May mga kasama ko, of course, gawaan kami ng mga laruan hanggang sa makabuo ko ng tutusukin ng butas yung lata, then itutuhugin ng alambre sa ibaba, tapos sa itaas, then itatali mo sa kahoy, meron ka ng helicopter. Lata ng Darigold, lata ng Liberty, wala na ngayon yan, di ba? Meron pa isa, yung sardinas, yung flat, yung rose bowl. Lagyan mo lang, butasan mo ng 4 nyo, lagyan mo ng stick o alambre, lagyan mo ng 4 na tansan, meron ka ng kariton. Libre ng car, di ba? Nung ginagawa ko yan, pinapakita ko doon sa akpo ko, hindi niya ma-appreciate. Paano yan? Pag uwi natin sa Pilipinas, gagawin kita. Papakita ko sa iyo kung paano gagawin yan, ang sabi ko sa kanya. So, dahil sa creation ko yan, no? Idea ko yan, ginawa ko yan, meron niya, nung bata ako, personal property of Ninoy. Di ba? Kasi that is creation denotes ownership. So sa akin yan. Pero, nawala. Pero ayon sa ating binasa sa Deuteronomy chapter 8, verse 18, ang Diyos ang nagkaloob sa iyo ng katalinuhan, ng abilidad, ng lahat ng pangangailangan mo upang magawa mo yan. So, kanino yan? Ultimately, sa Diyos pa rin. Amen? Kahit na ikaw na gumawa, pag-aari ng Diyos. That is ownership. Pag-aari tayo lahat ng Diyos. Amen? Okay, next. Sabi sa ating teksto, Psalm 24 verse 1, the earth is the Lord's and everything in it. So if God created the earth, He owns it. Lahat ng region ng mundong ito, kahit na yung hindi natitiran sa ilalim, sa itaas ng mundong ito, dahil puro yelo yung magkabilang dulo niyan, di ba? Or North Pole at saka South Pole. Sa Kanya pa rin yan. So lahat ng hindi natin kayang abutin, pag-aari pa rin niya yan. Lahat ng kalawakan, I think yung huling na-discovering telescope, Hubble ba yan? Hubble telescope. Dahil sa pagkaka-imbento ng bagong telescope, merong na-discover na bagong constellation o star. Siguro kung makakapag-develop pa ng another telescope
na mas malakas dito sa Hubble telescope, makakakita uli. So ibig sabihin, kahit na hindi kayang abutin ng tao, kahit hindi kayang abutin ng tao sa ng kanyang invention, pag-aari pa rin lahat ng Diyos yan. Ang sabi nga, kahit na yung hindi mananampalataya o hindi nananalig sa Diyos at hindi naniniwala na may Diyos, pag-aari pa rin niya yun. Amen? That is ownership. Tayo ay steward lamang. And sabi doon sa Deuteronomy chapter 10 verse 14, to the Lord your God belong the heavens, even the highest heavens, and the earth and everything in it. Who knows, maaaring mayroong mga aliens doon sa itaas, hindi lang nadidiscover ng tao, pag-aari pa rin ng Diyos yan kung meron man. I don't know. Okay? Sa verse 2, ang sabi niya, for He founded it upon the seas and established it upon the waters. So, nung nilikha ng Diyos sa chapter 1 ng Genesis, verse 6, matapos niyang likhain ang liwanag at kadiliman, nilikha niya ang mundong ito na puro tubig. Kaya sabi niya, let there be expanse between the waters. Okay? Kaya hiniwalay niya ito, naiwan niya yung ocean, yung seas and everything, and then meron tayong atmosphere sa itaas. At yan yung tinatawag na canopy na bumabalot sa mundong ito, kaya hindi tayo masyadong mainitan, although sa labas ngayon ay sobrang napakainit. 45 na yata ngayon, di ba? How much more kung walang nilagay ang Diyos na canopy o yung atmosphere sa panahon natin ngayon? Kasi sa previous creation ng Diyos, kasi between verse 1 and verse 2, hindi natin elaborate to, na merong canopy. Pero ngayon, ang tawag dito ngayon ay atmosphere. Merong endosphere, ionosphere, atmosphere, kung ano-anong sphere. Okay? Hindi ko na alam yung iba. Okay? So, yun yung bumabalot sa mundong ito para lalo't higit hindi tayo mainitan katulad ng nararanasan natin ngayong araw na ito. So, ibig sabihin, nung nilikha niya ang mundong ito, itong lupa, nagkaroon ng lupa na ang pundasyon niya ay tubig. Kasi puro tubig naman lahat ito eh. And because God is an omnipotent God, He's all-powerful, He caused the land to come out from the waters. So, ibig sabihin, ang pundasyon ng lupang tinitirikan natin ngayon ay tubig. At ayon sa NASA, sa pag-aaral ng NASA, ito, medyo mali, nababasa niyo ba yan? Ang sabi ni Philip Ball, author of the book Life's Matrix, a biography of water, says that the liquid water is essential for the kind of delicate chemistry that makes life possible. Liquid water is a universal solvent, a mediator of life's chemical reactions, and it has a structure unlike that of any other liquid. Anong ibig sabihin nito? Ang NASA ay naghahanap ng isang planeta na kung saan pwedeng tirahan ng tao, maliban sa mundong ito. Sa isang kondisyon, kinakailangan may tubig. Dahil base dito sa findings nila, para mabuhay ang tao, kinakailangan may tubig. And that's how God creates this earth. The foundation is water. Because of His power, He just caused the land to come out from the water. Pero kung tubig lang ito, kung buhangin lang ito, it is not habitable. But because of His power, He made it habitable for us. Okay? So, yun ang ating Diyos. So, point number 2, we are not owners. We are stewards or managers. Sa Tagalog, tagapamahala. Okay? So, tatandaan po natin yan. Tagapamahala lamang po tayo sa lahat ng mga either finances or wealth or any other material possession that we might have. Tagapamahala po tayo. At ang sabi dito, Lord, what do I do with my money? Is it the right question to ask from God? Yes or no? Kung tayo ay stewards,
ng lahat ng mga ipinagkaloob niyang blessing sa atin. Excuse me po. Nissan Sunny Black, number 441597. Kailangan po yatang i-move. Thank you. So, saan na tayo? Is it the right question? If we know that we are stewards, not owners, is it the right question to ask God, Lord, what do I want? Lord, what do I do with my money? Or rather, ask this question, Lord, what do I do with your money? So, alin ang gusto niyong gamitin? Alin ang akmang gamitin? Siguro nung una, doon tayo sa number 1 lahat, no? Pero pagkatapos ng message na ito, yun ang pangalawa na tayo. Amen? O ayaw niyo pa rin gamitin yung pangalawa? Bahala kayo. Okay? So, Lord, what do I do with your money? It's God's money. Okay? Kahit na sabi yung pinagpawisan mo yan, ay Lord, ang init-init, pinapalakoy ko yung kasada, kaya ako nakamtan tong paycheck na ito. So, akin ito. Pinagpawisan ko to, halos tumulong na nga yung dugo ko dyan. And at the end, it is God's. Amen? Dahil siya nagkaloob ng lakas sa atin. Imagine, paggising mo sa umaga, wala kang lakas. Paano magagampanan yung trabaho mo? Amen? So it's all God's. Everything is God's. Okay? So, sabi dito, since tayo ay stewards, the owner will hold managers accountable. Although ito pag-uusapan po ito ng susunod na speaker, pero pahapyaw lamang po ito. Ang sabi sa Matthew 25:14-30, yung parable of the talents, naalala po ninyo, yung isa, merong isang master na mangingibang bayan, pero bago siya ng ibang bayan, meron siya 3 servants na binigyan ng 5 talents yung isa, binigyan ng 2 yung isa, at binigyan ng isang talent yung isa. Ang sabi niya, invest niyo yan, pagbalik ko, magsusulit kayo sa akin. Kaya pag alis ng master, ininvest nung una, pangalawa, pero yung pangatlo parang hindi yata, ibinaon niya sa lupa. Sa takot niya, dahil napakahigpit ng kanyang master, ibinaon niya sa lupa ito para meron siyang maibalik sa kanyang master. Pero sabi niya sa una, good and faithful servant, dahil nadoble niya yung 5 talents, naging 10. At yung dalawa, sabi din ng Diyos, good and faithful servants, dahil nadoble mo yan. Pero yung huli, sabi niya, dahil sa hindi mo ininvest ito, aalisan kita. Yang iisang yan, kukunin ko pa sa iyo. At ibibigay ko dito sa mayroon. You, lazy servant. So, yun po yung, at the end, as a steward, we have to, kumbaga magsusulit tayo sa ating Diyos. We are answerable to our God. Okay? Pangalawa, we can take any of these things with us. Kahit kalansay ka na, nandun pa rin, buong-buo pa rin, intact pa rin yung kayamanan mo kung isinama man. No? Meron po kayo nakita inilibing na meron siyang company baggage doon sa kabaong. Wala pa naman siguro. No? Sa umaga, kaninang umaga, meron pastor doon sa pyramid. Totoo po yun nung sa olden time, ng time of the Pharaoh. Masyado kasing greedy yung Pharaoh eh. Gusto niya, pag namatay siya, kaya yun ang design ng pyramid eh, hindi mo mamalayan na bumaba na pala hanggang sa mag-close na. Lahat ng nandoon sa loob, kayamanan, mga servants, lahat-lahat, kanyang family kasama doon na ibaon doon sa pyramid na yan. Because he was so greedy. Pero kung hindi siya greedy, ang normal is wala kang may dalang anumang yaman. Ewan ko yung mga ibang lahi, meron silang ginagawa na kahit ano yung mahalaga sa tao, isinasama nila, kahit na isa, dalawa. Sa Chinese yata meron yun, di ba? Yung mga mahalagang, yung mga valuable thing na maliliit na bagay, isinasama nila doon. Kaya makikita mo binubuksan yung mga nicho doon sa laloma kasi alam na merong something doon. Okay? Okay? So Ecclesiastes 5, sabi rito, naked a man comes from his mother's womb, and as he comes, so he departs. He takes nothing from his labor that he can carry in his hand. So totoo nga naman. Ganyan na sinasabi ni Job. Naked I came to this world. Naked.
I will come back to you. So iniluwal tayo ng ating mga magulang na hubad-hubad. Kukunin tayo ng Diyos, hubad-hubad pa rin. Wala ni anuman. Kaya huwag nang isipin yung accompany luggage ninyo. Okay? Wala kayong accompany luggage. Kami, meron next week, meron accompany kami. By the grace of God, makakabakasyon kami next week. Okay? So, wala tayong madadala pag tayo namatay. Kaya dito, sabi dito, stewardship is the commitment of one's self, yung ating sarili, at yung ating mga possessions to God's service. Yan ang stewardship. Recognizing that we do not have the right of control over our property. So wala tayong pag-aari kung tutusin. Even yung sarili natin, even yung kaluluwa natin, sa Diyos lahat yan. Gagamitin lamang natin ito for God's service. Habang tayo inaririto sa lupa. Amen? So, pangatlo, may nalampasan ba tayo doon? Wala. So, sabi doon, all I have is yours. So, hindi pwedeng, all I have is yours, Lord. Tama ba ito? Mukhang hindi yata. Dapat ganun. Katulad doon nasa picture, no? All I have is yours, Lord. Hindi yung ganun. All I have, Lord, is yours. Mukhang mali, no? Okay? Next. Pangatlong point at panghuli. When the owner finds you faithful, you level up. Ibig sabihin, katulad ng nasa Genesis chapter 41, 40 to 42, sabi doon, you, Joseph, sa verse 40, shall be in charge of my palace, and all my people are to submit to your orders. Only with respect to the throne will I be greater than you. So Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. So makikita natin na hindi lamang pinagpala si Joseph, hindi lamang niya na isusuot yung gusto niyang isuotin, hindi lamang niya nakakain yung gusto niyang kainin, kundi sinutan pa siya ng hari ng isang signet ring, yung pang seal. Katunayan na ito ay apurbado ng hari. So Pharaoh made him the prime minister and second in command of Egypt. Okay? So yan, level up. If you as a steward remain faithful, you will level up. Mararanasan mo yung pagpapala. Mararanasan mo yung blessing mula sa Diyos. Luke 16, verse 10 to 12, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches? And if you have not been trustworthy with someone else's property, who will give you property of your own? Meaning to say, kung hindi ka mapagkakatiwalaan doon sa worldly wealth, meaning finances, yung time, yung talent natin, how can God give you yung true riches, which is yung buhay na walang hanggan na ibibigay niya sa iyo at sa akin? Paano kanya mapagkakalooban ito? So, kinakailangan muna pagkatiwalaan kanya dito sa lupa sa lahat ng mga ini-entrust niya ng mga possessions, mga property. Then and only then, God will provide you everything, including yung buhay na walang hanggan sa heaven. Want some nice things along the way, but I've heard you say that God owns all my stuff. Can you explain that? Well, it's the foundation for learning how to handle money His way. Psalm 24 verse 1 says, "The earth is the Lord's and everything in it." And when we recognize God's ownership, every spending decision becomes a spiritual decision. No longer do we ask, Lord, what do you want me to do with my money? Rather, it's, Lord, what do you want me to do with your money? And I've discovered there's such freedom when we realize that God's the owner
and we're simply to be faithful managers of what we've been given. The earth is the Lord's and everything in it. So lahat ng nandoon ay sa Kanya. So ibig sabihin, when we recognize God's ownership, every spending decision that we make on earth becomes a spiritual decision. Kaya dito makikita natin na we can say, Lord, what do you want me to do with your money? So napakahalaga. Every spending decision na gagawin natin sa mundong ito, it will become our spiritual decision. And finally, when we recognize God's ownership, you as stewards, we are grateful and content. Pagka marirecognize natin na tayo ay hindi owner kundi steward, then we can say, Lord, I'll be grateful and content of what I have. At yun din sinasabi ni Apostol Pablo doon sa Philippians chapter 4, verse 12. Nang sabi niya, naranasan ko na ang maghikahos. Naranasan ko rin ang managana. One thing I know, na natutunan ko sa buhay na ito, na ang sikreto ng buhay ay makontento ko sa kung anong sitwasyon meron ako. Maghikahos man o managana man. So yun ang sinasabi ni Apostol Pablo. And number 2, as His stewards, we can give willingly. Ibig sabihin, hindi mahirap para sa atin magbigay sa gawain ng Panginoon. Katulad ng ating ikapo, yung tithes na binabanggit sa Malakay 3:10 and 11, o yung ating offerings. So, as stewards, we need to give willingly. Ang sabi nga ng 1 Corinthians chapter 9 verse 6, we need to give cheerfully. Okay? Hindi lamang willingly kundi cheerfully. Yan ang nais ng Diyos sa atin. Bilang steward niya, kinakailangan ay magaan tayo magbigay sa gawain ng Panginoon. In fact, kung maalala niyo sabi ng isang nalathala na si Mr. Colgate, nagbibigay siya ng kanyang ikapo. Pero dahil dito sa Malakay 3:10, dito lamang ang isang verses na nagsasabi na, test me in this, if I will not open the floodgates of heaven. Sabi doon. Kaya si Mr. Colgate, instead of 10% ang ginawa niya, nagbigay siya ng 90%. At ayon sa nalathalang yon, sabi niya, nung patuloy siya nagbibigay ng 90%, parang tila baga nagkakaroon ng imbalance yung kanilang finances, parang malulugi, ganon. But nagpatuloy siya, naging matapat sa Diyos, na nagbigay ng 90%. At nakita nyo, dinoble, tinriple ng Diyos. 100 folds. Lumago ang negosyong ito ni Mr. Colgate. Okay? Pangatlo, as stewards, we can enjoy His blessings. Yan yung sinasabi doon sa 1 Timothy 6:17. So, ibig sabihin, we need to put our trust to God. Sa lahat ng mga possessions, sa lahat ng mga treasures na meron tayo, so that we can enjoy the real blessings from the Lord. At panghuli, as a steward of God, we realize that work is a gift from God. Alam natin, nagagampanan natin ang ating mga trabaho, iba't ibang uri ng trabaho na meron tayo, at ibinubuhos ng Diyos ang lahat ng mga abilities, mga skills, mga wisdom, and the knowledge na kakailanganin natin upang magampanan natin ang lahat ng mga gawain natin for His glory. Mararanasan natin yung kagalakan na ito kung patuloy natin kikilalanin na even yung ating mga trabaho ay kaloob ng Diyos. Purihin po ang Panginoon. Tayo manalangin. Ama, marami pong salamat, O Diyos, na sa maikling mensaheng pong ito, Ama, ay
Naipabot po ninyo, O Diyos, about sa amin ang kahalagahan ng pagiging steward, O God. Rest assured, Lord, na alam na po namin ngayon, oras na ito, Ama, na ang lahat ng bagay ay inyong pag-aari, O God. Wala ni isa man kaming pag-aari sa mundong ito, Ama. Kundi mananatili kami sa inyong sa katapatan na inilagay mo po sa amin bilang mga stewards, O God, ng lahat ng mga possessions, lahat ng mga treasures na meron kami na nagmula po sa inyo, O God. Kaya tulungan niyo po kami, O Diyos, na ma-manage at mapamahalaan, O Diyos, ang lahat ng bagay. Ito man ay sa pananalapi, ito man ay yung mga oras namin na mailalaan po namin sa inyong mga gawain, sa mga Bible studies, sa mga life groups, sa inyong mga worship services, O God, o ano pa mga gawain, O God, na binubuksan niyo po sa amin, sa amin, O God, we might use our time, O God, and our talents, Father, para sa kapurihan ng iyong dakilang pangalan, O God. Maraming pong salamat sa inyo pulat ng kapurihan, kalulatian, sa pangalan po ng Panginoong Hesus. Amen. Praise God. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. May I know, sa ating pong kalagitnaan, kung meron pong sa unang pagkakataon nakadalo sa ganitong gawain, pakitaas lamang po ang kamay. Sa unang pagkakataon, meron pong isa doon. Sa unang pagkakataon nakadalo sa ganitong uri ng gawain. So, nais kong sabihin sa iyo, kapatid, hindi aksidente na ikaw ay naririto. May plano ang Diyos kung bakit dinala niya ang iyong panyapak sa lugar na ito. Yun ang hindi lamang maranasan ng kanyang pagpapala, kundi maranasan mo ang buhay na walang hanggan na kay Jesus lamang matatagpuan o masusumpungan. At pwede mong maranasan ang lahat ng mga ito kung ilalagak mo ang iyong buhay sa ating Panginoong Yesus. Pwede ka naming samahan sa isang maikling panalangin ng pagtanggap, at kung saan ko gagamitin ang aking pangalan, ay gagamitin mo ang iyong pangalan. At sumunod ka sa isang maikling panalangin. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ako, si Ninoy Dela Cruz, isang makasalanan. Hindi kayang iligtas ang sarili. Kailangan kita, Jesus. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan, mula noong pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Linisin mo ako, patawarin mo ako sa lahat ng nagawa ko, sa isip, sa salita, at sa gawa. At sa oras na ito, kinikilala ko na yung ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo ay ginawa mo para sa ikapapatawad ng aking kasalanan. Nabuhay ka, namatay ka, inilibing ka, at nabuhay na maguli upang ako ay merong kasiguruhan na ako ay mabubuhay na kasama mo sa inyong kaharian. Maraming salamat, Jesus. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. At dalangin ko sa oras na ito at mula sa araw na ito, pangunahan mo ako, maghari ka sa aking buhay, at patuloy na gabayan ako sa landasin na nais mo para sa akin. Maraming salamat sa buhay na walang hanggan na binigay mo sa akin sa oras na ito. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin ang Panginoon. Praise God, kapatid, sa inyong pagsabay sa panalangin ito.